What's up guys? Ngayon lang kami bumalik ulit after 8 months kasi yung unang vlog ko na kasama namin tong baby namin ay bagong panganak pa lang noon. Ngayon, eto na siya. Magna 9 months na siya. Ayan o, si baby Janina Mega. Oh my God! Wow! At kasama natin si Mami Margie, ang aking wifey. So, ang topic namin ngayon guys, kasi since maraming nagtatanong kung paano yung process na ginawa namin, kung paano kami nakakuha ng ARC ng baby namin, kung paano kami nakakuha ng health card, at kung paano kami nakakuha ng passport, at kung paano i-process yung laubaw. So, bago kayo lumabas guys ng ospital dyan sa mga buntis dito na bagong panganak, para hindi na po kayo magtanong, bago po kayo lumabas ng ospital, kailangan may bit-bit kayo pala na galing ospital ng 5 copies ng birth certificate. English birth certificate, 5 copies na nirequest nyo galing sa ospital kung saan po kayo ng anak. Tapos, kasi po, at 2 Chinese birth certificate and 5 English birth certificate. Ire-request nyo po yan kasi po, mamaya po namin na-explain kung bakit kailangan nyo pong mag-request ng mga copies na yon. Una nyong gagawin ay, saan tayo pupunta lab? Una nyong ipaprocess ay ang? Sa laubaw muna. Laubaw muna ang una nyong ipaprocess pagkalabas nyo ng ospital. Yung laubaw, yung po yung nakukuha ng maternity benefit ng mga nanganak dito sa Taiwan. Or kahit hindi ka po nanganak sa Taiwan, kahit sa Pilipinas ka nanganak, pwede ka pa rin po mag-process nun. So, ayun yung unang, gagawin mo. Ipaprocess mo yung laubaw. At saan ba pinaprocess ang laubaw? Since ang asawa ko, nanganak to sa Tongyen General Hospital, doon po sa Sinchu, ang, nasa likod lang siya mismo ng Tongyen. Nasa likod lang siya ng Tongyen General Hospital. Pero sigurado po, meron po niya sa mga iba't ibang lugar dito sa Taiwan. Kasi po, since kami, nandito po kami sa Sinchu, doon po namin ipinrases. Pero siguro po, sa mga ibang nasa lugar dito sa Taiwan, meron din po silang health insurance office kung saan po nila pwedeng i-process nila yung mga laubaw nila. Yon. And then, after nyo pong manggaling doon, medyo nakakapagod at saka medyo, siyempre. Explain din yung paano i-process yung laubaw. Kung paano i-process yung laubaw. Sige po, eto pa pala. Since, may mga magtatanong dyan, paano ba i-process ang laubaw? Ano po bang mga kailangan? Ano po bang mga requirements? Mama Margie, wifey, explain mo sa kanila. So, ayun, pag nag-process na po kayo ng laubaw, ang kailangan po doon is Chinese. Sa akin yung kinuha sa akin doon is Chinese birth certificate, passbook ko, yung active na ATM ko, passbook noon. Tapos, nagdala na rin ako ng inchang. So, yun, yung inchang, kinailangan nga siya doon. So, yun lang naman yung tatlo. Tapos, passbook, birth certificate na Chinese. Hindi English. Chinese yung hinahanap nila. Tapos, ano pa yun? Nagdala din ako ng med cert. Yun, kinuha din nila. Kumuha ako ng med cert sa, sa Tongyen. Tapos, inchang. Yan lang. Yan lang, apat na yun. Inchang, kung saan ipapasok yung yung pera, yung account mo. Tapos, yung Chinese birth certificate at saka med cert. Tama, love. Yun pong apat na yun. Tandaan nyo po, yun. Inchang, med cert, tapos yung account kung saan ipapasok yung, kasi ipapasok po yun sa ATM nyo po, kaya kailangan nila ng passbook nyo po, yung passbook account nyo po. At ang Chinese birth certificate na galing po sa ospital kung saan po kayo nanganak, Chinese birth certificate po ni baby. Yun po, yung apat na pong yun, yun po yung kailangan nyo. Then, after nyo pong manggaling doon, kasi po, huwag nyo na pong ipagpaliban, kumbaga, oo, mahirap, bagong panganak, medyo, syempre, yung health ng mami. Pero kami po talaga pinilit namin kasi yun din po yung mga na-experience ng mga pinagtanungan po namin kung paano po nila paano po sila nag-process. Ganun din po ang ginawa nila, nag-arkila na lang sila ng taxi kasi medyo sasakay-sakay po kayo. Bago po kayo, ako po noon pagkalabas galing ospital, diretso pasok po ako noon, as in walang tulog, pagod, puya, pero wala eh, ganun po talaga eh. Ganun po talaga yung mangyayari noon kasi syempre wala po tayong pamilya dito. Pares po naman kami kung walang lahing Chinese dito. OFW lang po kami. Kaya, taste ganda lang. Ganun po talaga. Tapos, after nun, lab, saan tayo dumiretso? Sa district court? Ano ba gagawin sa district court, lab? Explain mo na. Ano?
So ayun, bago kasi kami lumabas ng ospital, sa bus na pagtanungan ko ka, sa dating sa kilala ko ng anak na nauna sa akin. Ang kailangan pag nagpunta ka sa district court para maasikaso yung papers ni baby, 5 English birth. So yung limang English birth niya, pupunta ka sa district court para ipanotary yon. Pupunta ka lang doon, alam ko magbabayad ka. Magkano yung per each nun? 75 lang yata. Hindi ko na maalala, pero kailangan 5 English birth yung kailangan nyo doon. 5 English birth certificate. Sa hospital pa lang, yun ang request nyo, 5 English birth. After... Ayun po yung dahilan kung bakit namin sinabi na ano yung 5 birth certificate at saka 2 Chinese birth certificate. Yan po yung dahilan. Yan po yung dadalhin nyo sa district court. Papanotaryohan nyo po doon sa notary, sabi, law office. Doon nyo po dadalhin yun. Then, after nyo pong magpanotary ng 5 copies, i-verify po ng ano yun, ng law office doon sa hospital. After nyo po ma-verify, sa kanya po lalagyan ng sealed yung 5 copies ng birth certificate na pinalagyan nyo ng pinanotaryohan nyo. Then after nun, dumaretso po kami sa immigration para kumuha na po agad ng ARC ni baby. Kasi syempre, TNT yan. Pag wala yung, ano, yung residence certificate, kailangan niya po talaga nun. Parang tayo rin, nung bagong dating tayo dito sa Taiwan, kailangan natin ng ganun. Syempre, TNT tayo pag wala tayong ganun. Kaya, after po nun, doon na po kami agad dumaretso. Medyo talagang sakripisyo lang po talaga. Anong kailangan dalhin? Sa immigration naman po, pagpunta mo dun, sa nanay nakaan si baby. Kahit kay mama siya nakabase. Depende. Ang ano kasi ni baby dito, sa pagkakaalam ko, pwede siya dito magstay ng 1 month kahit walang AIC. Mm-hmm. After nung 1 month na yon, pag hindi pa siya nakuha na ng AIC, TNT na siya. Mm-hmm. So yon, pagkuha ng AIC, ang kailangan lang naman, AIC ko, tsaka passport ko. ARC at passport ni mami. Tapos yun. Nakabase yung stay niya sa akin. Ay, nakabase yung ARC niya kung kailan yung expiration ng ARC ko. Mm. So, ayun guys, bali ang expiration ng ARC ng baby ay nakadepende sa ARC ng nanay. Kasi yun din po yung sinabi sa amin na hanggat nandito po yung mama, pwede po magstay yung baby. Yun po ay sa company po ng asawa ko kasi narinig ko po sa ibang company na kailangan 1 month lang yung baby, kailangan 2 months lang yung baby. Yung iba naman, ilang months lang kailangan yung baby dito, kaya umuwi na po. So, sa kanila po kasi, sa company ng asawa ko, pwede pong mag-stay as long as kaya daw pong alagaan. So, kahit yan yung 1 year old, 2 years old na, hanggat nagtatrabaho po yung parent dito, yung mother, eh pwede po. Eh, sa ngayon po, yung anak po namin, magna 9 months na po yan ngayon. Hanggang ngayon po, nandito pa po kami. Naasikaso po namin yung ARC niya. Ayan, popost ko po dyan yung ARC niya. O kaya kahit hindi na lang, o basta iyaan ako na dyan, itang health card and passport. Naya. Dito na rin po namin siya napabinyagan. So, medyo ano nga lang po, sacrifice po talaga. Pupunta ka ng Meko, mag-aasikaso ka, bit-bit mo sila. Tapos ako po, panggabi, diretso pasok, puyat. Wala, ganun po talaga. Pagdadaanan po talaga at pagdadaanan. Pero, first 3 months lang, medyo talagang sakripisyo yung unang 3 months mo dyan, pagod at puyat. Pero, malalampasan nyo din yan, kagaya namin. Hanggang ngayon, nandito pa rin. Sa risky masyado pag yung uuwi ka ng Pilipinas, kaya pinuso na lang namin kung kaya namin, try namin, kung hindi, at least tinry namin. O ngayon, kaya naman namin eh, o at least eto na si baby, mga 1 year old na, pa 9 months na nitong, ano, asa is ng May, 9 months na siya. So, yun na. Yun, bali marami po kaming i-explain sa inyo, pero puputulin po namin tong video na to, i-explain pa po namin kung paano po i-process yung passport ni baby, kung paano po na kami nakakuha ng health card. May MOFA pa tayo. May MOFA pa pala. Bago kayo makapag-process ng passport. Hindi, balik kasi, pagkatapos mo doon sa district court, wait mo siya ng 2 days. Kasi, 2 days ang niintay. Itatawag naman yung district court na, ayun, pwede nang makuha si birth certificate. Mm-hmm. After po nun, para hindi sayang yung pera nyo kakapunta sa Meko, pumunta muna kayo doon sa... Tawag nito. Nabulo eh. Pumunta po muna kayo sa MOFA. Kasi meron pa din yan notary din or
Ang tawag doon, authenticate ba? Authenticate. Ayun. Authenticate. Babayaran din yun. Ang alam ko doon, 700 or 500 to 700. Nakalimutan ko na. Pero 5 copies din po yun. Mm. Pagkatapos noon, yung 5 copies na yun, wait ka na naman ng 2 days para i-pick up mo siya. After po nung pick up na yun, saka ka nalang dumiretso sa Meko. Sa Meko naman, pinaka-kailangan mong requirements, unang-una, kung hindi kayo kasal sa Senomar, pinaka-importanting process yon para hindi na kayo paulit-ulit. Senomar ang hinahanap nila. Tapos the rest naman, pag once na may notary na, authenticated na yung birth certificate ni baby, pupunta mo na siya doon. Kung sa unang punta, kahit hindi mo nakasama si hubby, tsaka si baby, okay lang. Pero sa susunod, dapat, tsaka hindi yata, alam ko ha, hindi yata napapaprocess yung mga papers pag walang Senomar. Kailangan yun. So, yun guys. Kung hindi kayo kasala, pero pag kasal kayo, merit certificate lang naman. Lalo na pag gusto mong ipapilyado si baby kay daddy. Oo, yun. Katulad namin, may mga process, hindi basta-basta, lalo kung hindi kayo kasal, kung paano iapilido sa inyo yung baby. May mga naririnig kasi kami ng case na sa hospital pa lang hindi na inapilido sa kanila yung father. Ganon din yung problem namin nung una. Sabi ko, ba't ganon, ba't ganito? Pero pinush talaga namin na maapilido sa kanyang baby. Kaya kahit di kami kasal ng wife ko, napaapilido pa rin namin yung baby namin sa akin. Napaapilido pa rin. Marami kasi nagtatanong na sa birth certificate po ng baby namin, wala doon yung pangalan ng father. Sa birth certificate po ng anak namin, hindi doon naka-apelyido sa father, ganon. Ganon din po yung unang mga tanong-tanong namin nung bago pa lang po mga anak si wifey. Tapos then, nagtanong-tanong po kami kung paano. At yun nga, may tamang proseso naman pala para ano, mapa-apelyido sa tatay. So, yun guys, nagpapadedi kasi si wifey. Tsaka masyadong mahaba yung video. So, yun guys. Nagbabalik ako, si wifey kasi nandito, nagpapadede ng baby namin. So ako muna yung mag-i-explain about dun sa MOFA. Ano nga bang kailangan dapat gawin dun sa MOFA? Ba't ba pupunta sa MOFA? Kaya natin kailangan pumunta sa MOFA para asikasuhin yung birth certificate ng baby natin, baby nyo, kung paano mapaparehistro sa Pilipinas. Kasi nga, since dito kayo ng anak, syempre hindi siya nakarehistro sa Pilipinas. Ngayon, pagpunta nyo dun sa MOFA, kailangan dala nyo yung birth certificate na galing sa district court. Kaya nyo ito dadalhin sa MOFA dahil ito ipapa-authenticate nyo. Then, after nyo mapa-authenticate ito sa MOFA, dadalhin nyo to sa MECO. Then, MECO ang magpa-process nito para sa Pilipinas, para maparehistro ang anak natin, anak nyo, sa Pilipinas. Ngayon, yung anak po namin, meron na rin po siyang PSA birth certificate. Kahit dito po siya nanganak sa Taiwan, meron na po siyang PSA. Yun po yung dating NSO, ngayon PSA na po. Yun na po, nakarehistro na rin po yung baby namin ngayon. Kailangan nyo po yun, syempre, para kailangan din po talaga yun para maparehistro nyo yung mga baby nyo, yung mga nanganak dito sa Taiwan. Tapos, tatanungin kayo sa MECO kung iuwi nyo ba yung baby nyo? Or ano yung kailangan nyo? Papagawan nyo ba siya ng passport? Or papagawan nyo siya ng travel documents? Ang pinili namin, at tinanong kami ng MECO, ang pinili namin ay pagawan siya ng passport. Kasi yung passport para sa mga baby ay hanggang 5 years. Ang travel documents ay once niya lang magagamit yon. Kung iuwi mo lang yung baby mo sa Pilipinas, yun lang yon. Ang ginawa na lang namin, since alam namin na magtatagal itong anak namin dito, itong baby namin, passport na lang yung kinuha namin. Bago kayo makakuha ng passport, kailangan meron ng ARC ang baby nyo. Yung ARC na ano ba, 6 months na or 1 year? 3 months lang. Yeah, 3 months lang. After niyo kasi after niyo kasi makakuha ng yung good for 1 month na ARC, ang susunod doon yung good for 3 months na ARC. Pag meron na siya noon, doon niyo pa lang maikukuha yung baby nyo ng passport. 'Yon. So alam ko guys, marami pa kayong tanong. Saan ba yung MOFA? Paano ba pumunta dito sa MOFA? Yung address ng MOFA, ilalagay ko na lang po sa description box. O kaya ilalagay ko po dito kung mapipicturean ko yung address niya. Ilalagay ko dito sa gilid dito. Ayan. Tapos lagay ko na rin sa description box. Bahala na alin man doon sa dalawa.
I-explain lang po ulit ni wife kung ano po yung mga dapat gawin na mga kailangan kong dali na requirements pag pupunta po sa health insurance para po dun sa Laobao. Apat po yun. Ang kailangan po birth certificate ni baby, Chinese birth, po. Passbook, inchang, ARC ko. Dinala ko na din yung passport ko in case of emergency. Then, nagdala na rin ako ng med cert na Chinese. Ayun. Yun lang. Yun pala yung mga kailangan. Pero apat lang. So, just in case lang yun. Just in case lang. Tapos, ang sunod nun? Sa district court naman, 5 English birth certificate ni baby. Tapos, ARC mo na din. Magdali ka na din. Yung 5, bago kayo lumabas ng ospital, i-request nyo na yan. 5 birth certificate ni baby. Then, after ng district court, sa immigration naman na tayo. Immigration. Anong kailangan dali sa immigration? Bago po kayo pumunta sa immigration, wag na wag nyong kalimutan magpa-photocopy ng birth certificate ni baby. Kasi kailangan yon. And then, yung English birth ulit ni baby, kung pwede mag-photocopy na lang din kayo kasi tinatanong niya. Basta yung English birth ni baby, photocopy, din Chinese din. Magdala na din kayo in case of emergency. And then, yung ARC ko, kasi sa akin siyang nakabase na ARC, then dinala ko na din yung passport ko. And then, one more thing pala, picture ni baby. Ayun, oo. Mag-ano kayo ng picture ni baby para dun sa ano niya? Sa ARC niya. Yan. Tapos, sa MOFA naman, ang kailangan lang naman doon, yung 5 original copy na galing sa district court, ipapa-authenticate doon sa MOFA. Yun lang. Dahil yung MOFA, after po nyo yung mag-authenticate, dadalhin nyo po siya sa MECO, then MECO po ang magpa-process niyan para mapa-register ang baby nyo sa Pilipinas. At doon na rin po kayo tatanungin ng MECO kung ano po yung ire-request nyo sa kanila, kung travel documents or passport. Travel documents, mas nyo lang po pwedeng gamitin yan pag iuwi na yung baby. Then passport, 5 years po yun. So magagamit po po yun ni baby. Kaya kami, ang request namin ay passport. So yun po guys, masusundan pa to. Alam ko may mga magtatanong pa po dyan. Mag-leave lang kayo ng comment. Sasagutin namin yan isa-isa. At marami pa tayong pag-uusapan na topic about sa aming baby. So, yun guys. Maraming salamat. God bless. And bye-bye! Alam ko po, yung iba po dyan, marami pa pong tanong. Sasagutin po namin yan. Mag-iwan lang po kayo ng comment dun sa dito sa video na to, sa content na to. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol dun sa mga nanganak dito kasi alam po namin na marami kayong mga tanong kasi huwag po kayong mahiya. Lahat po ng mga nagko-comment, mga nag-PPM sa amin, sa Facebook namin, kahit din po sa mga comment dun sa ginawa namin video nung nanganak po tong asawa ko dito sa Taiwan, nire-replyan po namin yan isa-isa kasi alam po namin yung feeling, di mo alam yung gagawin, mahirap po talaga, kaya alam po namin yung feeling, gusto po namin makatulong sa mga OFW nanganak po dito. So yun guys, maraming salamat po, God bless po sa ating lahat, lagi po tayong mag-ingat, huwag niyo rin kalilimutan mag-subscribe at mag-comment at mag-like, huwag kayong mag-skip ng ads ha, pag may ads. Thank you, bye-bye.